gusto kong ibahagi ang karanasan ko sa pagdadrive papunta ng Rizal noong hindi ko alam kung anong taon yon. Ah, Mula doon sa bahagi ng Pililya, pababa mula doon sa windmills, ah, nawalan ako ng preno. Hindi totally nawalan pero tumigas yung brake pedal. Ay hindi ko alam ang dahilan. So ang ginawa ko, pinatigil ko yung sasakyan. Chinek ko lahat yung dapat ma-check. Wala namang nakita kong pagas sa mga langis. So naisip ko, iabot ko na lang sa gasoline station para doon ako mag-ayos. So iniabot ko doon sa Pililya. Chinek ko po dito nito. Wala namang tagas dito. Wala namang bawas doon sa tapos sinundan ko yung line. Wala naman. Pero napansin ko dito mula doon sa vacuum, tapos papunta dito sa alternator. Alternator. Itong hose na ito, may nagdugtong na check valve. Ang check valve na ito ay plastic at walang ganyan, malaya siyang Yung pala, palaging nadidikit siguro dito, kaya natunaw. Kaya nung punto na siguro umabot na sa yung nabutas na yung plastic, ay tumigas na yung preno. Wala nang ibang dahilan kung bakit tumigas yung preno na yun. Talagang ang tigas at hindi kumakagat. Talagang umaabante yung sasakyan. Kaya delikado. So ang ginawa ko, bumili ako ng brake booster check valve. So brake booster check valve ang pangalan nito. Ito ay metal, kaya napalitan ko ng metal. So paano ang position ng paglagay dyan? Yung iba kasi sabi nila dun sa check valve na nabibili, may mga indicator, may arrow, o kaya makikita na dito wala eh. Alam ba natin na itong hose na ito ay pahigop? Eto, nakakabit sa alternator. Sa ibang kasi sa engine eh, hindi ko alam kung saan bahagi ng engine may kakabit yan. Pero dito sa sasakyan na ito, sa alternator, likod ng alternator na ito, at pahigop. Pag umandar yung engine, yung alternator, hihigupin niya ang hangin. Tapos itong check valve, yan, isang direksyon lang ang tungo ng hangin. Kaya kung pahigop ang alternator, hihigupin niya yung hangin dito sa brake booster. Kailangan yung position ng ng check valve ay alamin mo. Kung walang indicator, madali lang yon, higupin mo o kaya hihipan mo. Saan ba yung kasi iisang direksyon lang yon. Kung hinigop mo ay hindi mo mahigop, ay sa kabila, baliktarin mo. At ibig sabihin, dahil pahigop itong ng alternator, yung direksyon ng hangin ay mula doon sa brake booster papunta sa alternator. So yung check valve, pag nahigop mo yung hangin at madaling mahigop, di syempre
yun ang direksyon papunta sa alternator o kaya sa engine. Pero pag hinigop mo ayaw pahigop, ibig sabihin baliktarin mo. Yun lamang ang paraan para maging tama ang paglagay sa check valve kung sakaling wala kang makitang sign kung paano mailagay ang isang check valve. So pag napalitan mo na yan, wala nang dahilan kung bakit titigas ang preno mo, makakarating ka na sa pupuntahan mo na safe ka. Hindi yung nangangamba ka dahil hindi ko makagat ang iyong preno. So, yun lang ang pwede kong ibahagi. Sana nakatulong sa inyo. Kung meron din kayong karanasan na pwedeng ibahagi dito, ay pwede ninyong ilagay sa comment section natin sa ibaba. Maraming salamat po.